Dapat ganyan. Magkano pala yung bili mo dyan? Ha? Magkano bili mo? Sabihin mo na, huwag ka na mahiya. Sabihin mo na magkano yung bili mo. Iba-bike fit ka tapos tignan natin kung ano yung mga kailangan palitan sa'yo. Kasi kailangan ko yung mas malupit dyan. Pag hindi na kaya ng ballpen, gamit ka ng Giant Chani. Giant Chani. Si Richard! Diyan si Richard! Si Richard, yan. Saka na tong bike na to. Nagkamali ng size. Ito yung gagamitin mo pagka wala kang brake block. Say yung gamit mo, kaso kailangan mong palitan yung axle mo kasi strip na. Dumudulas na dumudulas na to. Mahirap tong sigipan ngayon kasi pag sinigipan natin, baka hindi mo na matanggal. Kaya dapat gumamit kayo ng torque wrench. Yan. Pinipindot. Para may activate mo yung lock, ang gagawin mo lang, di ba? Hihilahin mo, tapos pipindutin mo. Para mag-lock siya. Hindi ka mahirapan magtanggal ng gulong. Baba na natin to. Sukatin na natin si Richard. Sakto nga sa kanya. Sakto pero hindi tama. Kumbaga Sakto sa kanya yung stand clearance. yung pag tumalon ka hindi ka parang maitlogan. Ano ba yung normal na ginagamit yung pagka nag-bike? Anong sapatos? Yung normal na sapatos. Ay, normal lang din. Bali ganyan. More or less ganyan din yung Oo, mga ganito lang din. Try mong tumayo, i-level mo yung pedal mo, tapos try mong lumipat hanggang sa likod. Yung kaya mong mag-switch papunta sa likod. Bali, level mo yung pedal mo yan. Sige pa. Punta ka sa likod. Yan. Kailangan na nga yun. Bali, kailangan mong palitan to. Kasi, di ba nakita mong bumaba tayo? Oo. Nung nag-trace sa minsan, kailangan mong pumunta sa likod. Bali, ito yung kailangan mong palitan, sure. Yung maiksi. Maiksi, oo. Kailangan mo itong palitan ng maiksi. Tapos ito puputulin. Hindi, ito, tataas pa natin. Tataas pa natin yan unti. Hindi natin Pag pagbaba na syempre, hindi ko na may ibaba nung sagad na baba. Hindi, itataas na nga natin Kaya hindi mo kailangan ibaba. Ibig sabihin, kapag ka magte-trails na, kailangan niyang Oo nga, ipatapon. tama. So, kailangan pa rin natin putulan. Kaso, para may baba mo yun, kailangan mo magdala ng tools o kailangan mo itong palitan din ng quick release. Oo, yun nga. Hindi mo rin mabababa kagad. Mukhang magkakaroon ka ng libreng Torque wrench. libreng Torque wrench, clamp. please. Tandaan nyo na bago kayo magbaba o magtaas ng ng seat post, kailangan nyo munang sukatin para mabilis nyo mabalik just in case na hindi kayo sigurado o hindi kayo komportable dun sa ginawa ng changes. 955. Ayan. Tapos nakita ko na rin yung ibibigay ko sa kanya na seat clamp. So ngayon pwede na siyang bumaba sa trails nang walang kahirap-hirap. Bakit? Yellow. Baligan to mag-check ng alog ng headset, ng hub. Aalogin mo. Side to side. Meron siyang konti. Hindi ko alam kung hindi lang to maigpit o... Hindi, maigpit naman. Kaso meron siyang alog. Siguro mablong ay parang gumagawang-gawang. Buluktot. Umaalog siya. Ito wala. Ito okay lang. Yung sa likod lang. Yung likod lang yung may issue. Ito tong gulong mo sa likod. Hindi talaga pantay-pantay yung niya. Kaya siguro umuublong-ublong Oo, kasi sobrang higpit nung iba, sobrang luwag ng iba. Ito, hindi dapat nag-move ng ganyan yan Sobra to. 30. Ito, sobrang higpit nito. Ito, yan. Kita mo kung gaano kaluwag to. 21. Tapos ito, 30. Hindi consistent yung yung spoke tension to 26. 25. So dapat sa tingin ko lang sa tingin ko dapat
yung spoke tension mo sa rear wheel nasa 27, 28 na spoke tension. Yun yung normal. Yun yung normal mo dapat. Kaso ikaw meron kang 30, meron kang 21. Ayun na sabihin kung magkano yung presyo ng bike niya top secret daw. Tatry ko ulit. Magkano ba talaga yung bili mo sa bike mo? Gusto ko naman lang. Sige na, sabihin mo na. Magkano yung bili mo sa bike mo? Ayan, may minimum insertion, oh. Ayan, yan yung minimum insertion. Nakita mo yung minimum insertion? Yung minimum insertion na yan, pag nagputol, kailangan mo yung i-move din kasama nung puputulin mo. Instance, kunyari magpuputol ka dito. So, yung puputulin mo na yan, kunyari puputulin mo dito, no? Ito, i-move mo rin. So, bali, ilan to sa tingin mo? Mga 100 mm. Pati mo. Ayan, tuturuan namin kayo magputol ng seat post. 90. 90. So, 90. Kung magpuputol ka, kunyari dito, from there, kailangan mong magdagdag ng 90. Yun yung bago mong minimum insertion. So, hindi basta-basta nagpuputol ng seat post. Kasi pagka nagputol ka ng seat post nang wala sa, sa tama, yari ka. Pwedeng masira yung Pwedeng masira yung... Pati sa'yo. Ito, pwedeng masira yung ganda mo, seat tube mo. Ayan, para sa mga naka MT400, yung reach adjuster is parang nasa Tektro. Nandito sa teka lang, hindi ko nakikita yan. Nandito yung reach adjuster nyo. Malamang-lamang 2.5 o 2 mm na allen. Pero nandito yung reach adjuster ng MT400 na brake lever. Tol, magkano ba talaga yung bili mo dyan?